Hi guys! Welcome to my channel! Maraming salamat po sa patuloy niyong pagsuporta kay ikusina. At ngayon ay ipapakita ko sa inyo kung paano ko gawin ang aking Ube Maja Blanca. Tara, simulan na natin! Ayan, ang mga kailangan po natin ay whole kernel corn. Sasamahan din natin ng isang can of cream style corn. 1 can of evaporated milk. 2 cans of coconut cream. 1 can of condensed milk. We also need 2 cups of cornstarch, 1 cup of ube halaya, 1 teaspoon of ube flavoring. Simulan na po natin ang ating pagluluto. Ang una nating gagawin ay isalin natin yung 2 cans of coconut cream sa isang malaking pot. Mas okay po kung fresh coconut yung ating gagamitin. Since wala pong available dito sa aming lugar, pwede na rin yan. Haluin lang nating mabuti hanggang sa matunaw yung gata. Pwede na nating isunod ang ating 1 can of evaporated milk. Isunod na rin natin ang ating 1 can of condensed milk. Ilagay na rin natin ang ating whole kernel corn. Isunod na rin natin ang ating cream style corn. Ayan, haluin lang po nating mabuti para magsama-sama ang ating mga sangkap. Pwede na nating ilagay ang ating half cup of sugar. Ayan, mix-mix lang po hanggang sa ma-dissolve ang ating sugar. Pagkatapos ay papakuluan na natin ang ating mixture. Habang hinihintay natin kumulo yung ating mixture, maglagay tayo ng 2 cups of cornstarch sa isang bowl. Isunod natin yung 2 cups of water. Haluin lang po nating mabuti hanggang sa ma-dissolve ang ating cornstarch. Ayan, balikan na po natin yung ating mixture at haluin natin from time to time. Ayan, kumukulo na siya, kaya pwede na nating ilagay ng dahan-dahan ang ating cornstarch na dinisolve natin kanina sa tubig. Dahan-dahan lang po yung paglalagay, huwag nating bibiglain. Continuous lang po yung paghalo hanggang sa lumapot na siya. Kung mapapansin nyo ay nagiging thick na ang ating mixture. Ayan, malapot na siya, kaya pwede na nating ilagay ang ating 1 cup of ube halaya.
Isunod na rin natin ang 1 teaspoon of ube flavoring. Mix natin ulit siya continuously. Haluin lang po natin mabuti hanggang sa mag-combine yung flavor at yung ube halaya. Ayan, tiyaga-tiyaga lang po sa paghahalo dahil kailangan continuous yung pag-mix natin para hindi dumikit yung ilalim. At kapag naabot na natin yung desired thickness, pwede na natin siyang itigil. After 20 to 25 minutes of mixing, na-reach na po natin ang ating desired thickness. Pwede na to. Ayan, ready na ang ating masarap na Ube Maja Blanca. At kung nagustuhan nyo po ang video na ito, please subscribe to my channel for upcoming videos. Maraming salamat po and happy cooking!